Magandang araw sa inyo mga sir. Ngayong araw na ito meron tayong gagawin. Meron akong i-check na Daihatsu Sirion. Bali ang complaint ng customer, palyado yung kanyang sasakyan, and then at the same time meron siyang check engine warning light. Switch on natin yung sasakyan, i-off natin ulit, i-on natin. Ayun, kung mapapansin nyo, hindi umiilaw itong check engine nya. Pero ang complaint ng customer, umiilaw daw yan kapag naka-under na yung sasakyan nya. Pero dapat pagka siniswitch on natin yung yung engine natin, lalabas dapat yan yung engine warning light na yan. So paanda rin natin yung sasakyan para makita niyo. Yan mga sir, nakikita nyo umaandar yung kanyang sasakyan. Ito yung kanyang RPM. So nakaandar yung ating sasakyan. So bali kakaiba yung kanyang problema. Dapat pagka meron siyang problema, halimbawa meron siyang trouble code, magsasign to dito, mag-iilaw. Pero wala tayong makita ngayon. Bali meron akong na find out na problema niya. I-on natin yung aircon. Pag in-on natin yung aircon, makikita nyo lumabas yung kanyang check engine light. So kakaiba yung kanyang yung kanyang problema. Pag pinatay ko uli yung aircon niya, wala siyang engine light. Pero yung kanyang engine, nararamdaman ko na pumapalya yung sasakyan niya, lalo na pag binuksan niya yung kanyang aircon. I-off natin uli, mawawala yung engine light niya. So ngayon gagawin natin salangan natin siya ng scanner, so para malaman natin kung ano yung pwedeng maging trouble code ng sasakyan nito. Bali ngayon naka-set up na tong aking pan check. So i-check natin. Punta tayo dito sa System Diagnostics. Punta lang tayo dito sa EFI sir. KT para sa automatic transmission, pero manual transmission lang tayo. At yung IMD is para dun sa immobilizer nya. So yung susian natin normal lang, so wala siyang immobilizer. So pupunta lang tayo dito sa EFI. So yan, makikita nyo, cannot communicate with ECU. Ito yung kanyang mga possible causes. And then for some reason ECU is unable to communicate. So nung na-check na to ng ganito, so nagkaroon agad ako ng idea kung ano yung mga pwedeng panggalingan niya. Tara, dun tayo sa kanyang engine. So yan mga sir, makikita nyo palyado yung sasakyan, medyo mapalag siya. At kung mapapansin nyo tong apat na ignition coil, dalawa dyan pinalitan na. Galing to sa ibang workshop. Ang sabi sa may-ari ng sasakyan, sira daw tong ignition coil nya, so pinalitan yung dalawa. Pero kanina chinek ko, ayos naman siya, meron siyang kuryente. So ginawa ko, tinignan ko yung mga fuel injector nya. So ganito gagawin natin, i-check natin kung merong kuryente. Kakabit natin to. Merong positive, merong negative. Okay, so kung makikita nyo mga sir, itong injector number 1, meron siyang white green. Kung mapapansin nyo, kung makikita nyo, white green. Tapos meron siyang black yellow. So yung white green na ito, pumunta to sa ECU. Itong black yellow, ito yung kanyang power supply. Ito namang injector number 2, meron siyang
white green, black yellow ulit. Ganun din sa injector number 3, white red, black yellow. Ganun din sa injector number 4. So bali i-check natin yung kanyang supply at saka yung kanyang pulse trigger galing sa ECU. So dito muna tayo sa injector number 1. Yung white green, check natin kung meron siyang power supply. Yun, kita nyo, naka red button siya, red light. So meron siyang power supply. So pag itong white green, check natin kung meron siyang pulse trigger. Yan, kung makikita nyo, naka blinking yung kanyang LED na kulay blue. So meron siyang pulse trigger galing sa ECU. Punta tayo sa injector number 2. Tingnan din natin kung meron power supply. Meron siyang power supply. Pulse trigger nya, yun, wala siyang pulse trigger galing sa ECU mga sir. Ayan, dito tayo sa injector number 3. Meron siyang supply. Meron din siyang pulse trigger. Meron din sa injector number 4. Meron siyang supply. Meron siyang pulse trigger galing sa ECU. So sa makatuwid, itong injector number 2, wala siyang pulse trigger galing sa ECU. So malamang yun yung pinanggagalingan kung bakit palyado yung ating sasakyan.